What's up, Global TV? What's up mga kubal, natakaroon gyapon sa Arbon and nata interview na amigo na siya unique na na produkto bata ka po ipunsa ni mangutana ta ansang name mo ya Johnny. pilang pangidaron Ano ko 5'5 na ko? 5'5 murag 53 lang ya unsa man imong negosyo ya unsa man tawag Kadera man handicraft. ikaw lang nagbuhat na Kamera. Pamilya. mo ba dugay ka buhat ani Ano mo gusto pa to? mo ba kasi mo check na to ya so muna siyang iyan na negosyo handcraft niya siya so gikan niya siyang kamot so kung gusto na mo magpalit so ikaw lang among pagtakon so naka mga reservations diba kanang ba nang for example sa mga kasal pwede yan Dapat mga orders pa sa. unsa pa Hindi siya. Gamit nila ba? sige Regalo ba? pang regalo pwede gani amo lang ning pwesto mo ya Wala. Wala naman ito. Dapat na ba? walang lisod no kay Sorry lang no. sorry pero nakakabaw na ta kay ang pwesto ni Kuya na di so ang mga pila man ni Lilia mga Sa kwenta ng dagko. kwentang dagko Magagmay na ko pag-abawis. Nagtag 25 pa na. May tag okay so kanang ba wholesale ba pwede Kung ano yun siya, sa libo ka nag-usag material, libo ka sa wholesale ano yun. Kung ano sa libo ba, material. Kung ano kibali yun ng limit price ano ba? Factory price ano. Factory price na so pero sa ako affordable na mag 50 di ba check na to ari pa kani unsa niya na produkto ya para ni asa Siyan siya? alkansiya mo ni siyang kanang mag-save ka Challenge. unsa Ipon challenge. okay kanang mag-ipon-ipon ka ba mo ni siyang gamiton mo so mo lang yung mga produkto mo yan karon Napay mga kanang mo? pa Dagan ng mga design. daghan pa mga design pero unya na ibawon so nalang ko ipa-check ya kanang ba nang gusto nang makita kung certified mobile kaya so ang kamot mo yan pwede po makita yan pwede pakita sa camera anong kamot muna sa mga kauban mga kakubal muna siyang kamot sang mga masisipag na tao kuya usang ting gani pwede kaya sulti ka ng WhatsApp kubal sige na 1, 2, 3 WhatsApp kubal What's up, Kubal? Watch out for our upcoming uploads and videos. And don't forget to hit like and subscribe. Kubal TV.